Hi guys! Welcome back to my channel. Ba yung gagawin natin ngayon kasi mag-hair treat tayo guys. Tingnan nyo naman yung buhok ko. Matagal na siyang walang suklay. Kumbaga sa damit, gusot-gusot na siya guys. So gusto ko siyang tuunan ngayon ng pansin. Para naman hindi siya magtampo. Ayan po. At ang hirap niyang suklayin. Oh no! Oh gosh, Nick. Alam mo. Tip guys kung paano magsuklay. Siyempre, umpisahan sa baba. Ayan. I mean, sa baba. Dito sa baba ng buhok. Buti na lang medyo humina na yung ulan guys kasi sobrang lakas kanina. Kung hindi tayo magkakarinigan dito. Ayan. Sisimulan na natin. Ang baho niya. Ang asim. Tiis ganda to guys. Naririnig niyo ba yung pag-ano ka ng suklay? Ganda, amoy ka naman yung Mayo. Sobrang baho po niya. Binabalanse lang nung Mayo. Kasi tolerable naman yung amoy ng Mayo. Hindi kaya magkulay lalo yung buhok ko sa vinegar. Kasi may asin. Hindi gusto ko kasi siyang mag-straight. Feeling ko tumalasik na sa bed ko. Ayan guys, magsisimula na tayong mag-time ng 30 minutes. See you. Hi guys, nakaligo na tayo. Parang gumaan siya guys, pero yung amoy, nangangamoy pa rin yung Mayo. Siguro mga 2 ligo bago siya mawala. 2 beses ko siyang sinampuan guys. What do you think? Medyo crisp. Parang lumutong siya guys. Hindi siya malambot, parang tumigas. Dahil nga dun sa vinegar, no? Ayan. Ayan. Wow! Alright.